Welcome back mga kachapsoy! Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Nandito po tayo ngayon sa plaza kung saan po narito po ang pailaw. Ayan, nandito po tayo sa food fair. Grabe mga kachapsoy, ang dami-daming mga pagkain. Ito nga, nagliligpit na dahil naubos na yata ang kanilang paninda. Hindi pa nga kami nakakautang. Ayan, nagliligpit na po sila dahil medyo gabi na rin po at dahil po maulan po dito, grabe-gracious. Ito nakasara na oh. Ito, nandito, ayan. Mabuhay po ang pamunuan ng Lawang Northern Samar, ang local government unit ng Lawang Northern Samar sa pagsusulong na magkaroon ng ganito pong pailaw dito sa bayan ng Lawang para naman po mapasaya po ang mga Lawanganon, pati na rin po yung mga dadayo dito. Ayan oh, ang dami-dami mga paninda dito mga kachapsoy. Kayo na lang po yung magsasawa, mananawa kung ano pong bibilhin ninyo. Ayan po, nandito po yung mga tinda at mga tindera na magaganda. Lalong gaganda ang mga yan kapag nagpautang sa akin at nagpainom. Yan. Hi you. Yan. Nako, grabe. Iba't ibang mga pakulo ang mayroon sila dito. Mayroong nag-iinuman, mayroong nagkakantahan, mayroong nagdadanes. Ayan, oh, grabe. Hello. Ayan, ang gaganda po ninyo. Magpalibre naman kayo sa akin. Ayan, i-promote po natin ang ating mga kababayan, ang ating mga Lawanganon nga, lanong. Mabuhay po kayo sa inyong napakagandang mga serbisyo po dito sa bayan ng Lawang, sa pagpapasaya ng mga Lawanganon at mga bisita dito ngayong Kapaskuhan. Ayan, ang daming nagtatagay dito pero wala man lang nag-aalok sa akin. Kaawa-awa naman ako. Pag uwi ko nito, iinom na lang ako ng tinda naming maniyang. Hi. Hello po. Grabe ang kanilang tinda. Ayan oh. Hi. Hello po. Grabe ang kanilang tinda dito. Ayan. Masarap ang kanilang ulam. Hi. Dito. Hello po. Hi. Opo. Ano yung matinda? Ubus na. Opo. So ayan. Opo. Di bantay. Hi. Hello po. Hi. Ayan oh. Ayan, sa lahat po ng ating mga kababayang Lawanganon, bisita na po kayo dito, pati na rin po yung ating mga karatig bayan. Bisita na po kayo dito sa pailaw sa Lawang. Isama ninyo ang inyong buong pamilya, barkada at mga kakilala. Siguradong pihadong mag-i-enjoy kayo dito. Marami po yung inyong pagpipilian, may mga pagkain pong ibinibenta dito, may food fair po dito. At syempre yung napakagandang pailaw. Ayan, ma-enjoy ninyo. Shoutout po sa lahat po ng mga Lawanganon, pati na rin po sa mga nandito po, mga masisipag po na mga nagtitinda dito ng mga kakanin at pagkain, iba't ibang ori ng pagkain. Shoutout po sa inyo. Salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating bayan ng Lawang para lalo itong makilala, lalong mapaganda at lalong magkaroon ng magandang imahe ang ating bayan dahil po sa mga serbisyo ng mga katulad ninyo. Ayan, shoutout po. At shoutout din po sa lahat po ng mga dumarayo dito po sa bayan ng Lawang. Merry Christmas in advance. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po ang bayan ng Lawang at mabuhay po lahat ng mga Lawanganon at mga Nortehanon. Sana po ay nag-enjoy kayo sa inyong pagbisita, pagdalaw, pagpasyal dito sa bayan ng Lawang. At syempre
Sa lahat po ng mga kasiyahan na ating ginagawa at ipinagdiriwang ngayong panahon ng Kapaskuhan, naway wag nating kaligtaan na ang pinakasentro ng lahat ng ating pagdiriwang ng Kapaskuhan ay ang ating pag-ibig sa Panginoon. Syempre, shoutout po sa lahat. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Mabuhay po tayong lahat. Yeah, break it down you.